sa JD Sport. Tignan mo, astig. Nakaupo lang dito yung Jordan 3s. Jordan 3s, meron silang Jordan 4s. Jordan 4s na tapos 13. Oh, nakaupo lang sila rito. Oh. Nakaupo lang talaga rito. Oh. Jordan 4s, Jordan 4s. Ang daming Jordan 3s. Ang dami. Itong Jordan 1 low na shadow, maganda rin to. Tapos ito rin, oh, yung University Gold. May iglo din. Tapos may Jordan 1 din sila. Nakaupo lang tayo. Meron din silang sidekick blue na Air Force 1. Another Air Force 1. I'm not really sure kung ano ito. Tapos yung Jordan 3 nakalalabas lang. Ito nakaupo lang siya. Tapos yung Jordan 1 mid na parang royal toe. Tapos may Hyper Royal. At tapos yung iglo colorway. Ganda. Tapos itong lows na parang violet siya. Tapos yung Arctic orange. At tapos yung may chill red na Jordan 1 mid. Ganda rin to. Tapos another Arctic blue na Jordan 1 mid. Ito naman patent leather na blue. Ang ganda nito. Ang ganda rin nilang quality niya. So ano naman ang tingin nyo dito sa colorway nito? Men's colorway ito tapos may University Gold or Yellow na lows din. Tapos ang dami rin dito sa may grade school, oh. Corduroy. Uy, ang ganda nito, oh. Ito naman parang Celtics colorway. Tapos ang ganda ng lacing niya, pink. Tapos ito rin parang ano, ang klaseng Royal UNC, diba? At ito pink na pink. Ang ganda ng leather nito, oh. High quality zoom. At ito pang babae talaga yung kulay niya. Ito maganda rin sa pang lalaki kasi ganda rin ng leather. Ito rin pasto. Okay, ano kaya sa tingin niyo to? Ito rin. Ang dami talaga pagpipilian ngayon. So ang dami ngayon talaga, bagong bukas. Tapos to, ako lang dito. Yun, oh. Sa grade school. Ito rin sa grade school. Ito rin, oh. Ganda nito, oh. Parang shadow backboard. SB Dunk. At ito, kasama pa ang pamilya para may bumili pa ng tig-isang Jordan 4. Panalo. Day 2 ngayon. Ang haba ng pila. May bago silang stock. Oh, lalabas din tong Jordan na to. Pero sa women's tayo ngayon, karamihan. Oh, ito na naman. May bago na naman silang stock. Pero tayo ito. So ito naman, okay naman to. Simple lang na white tapos yung wings niya. Okay din. Tapos dito rin sa women's, meron na naman sila nito. Ito, ang bago na namang stock dito sa store. Part 2 na to, dami pa rin. Ayan, oh. Yung Jordan 13, dami pala silang stock ngayon. Oh, tapos may Flint din. Ayun. Dami pa nitong Jordan 3. Kalalabas lang to na shoes na. Pero ito, sobrang nagkakagulo ngayon dito sa JD Sport. Second day na to, pero ang dami pa rin tao. Tapos ang dami rin nilang stock. So ayan, part 2 ng JD Sport opening. So kasama yung pamilya natin. Yan, tatlo yung nanay, tatlo yung anak, tatlo rin sa akin. So ayan, part 2. Medyo isa na lang silang nakuha yung white Oreo. Wala na ako nakuha. Pero kumuha na rin ako ng ibang Jordan 1 Comfort.